Hi guys! Welcome sa channel ko. Kumusta kayo? I hope na you're all having a beautiful day so far. In today's video, ay i-share ko sa inyo ang aking favorite at masarap na budbud recipe. Budbud ang tawag namin dito sa Mindanao, pero sa Tagalog, di ba ito ay Suman Malagkit. Okay, so mag-umpisa na tayo agad sa kung ano yung mga sangkap at kung papaano ito gawin or lutuin. So dito, kailangan natin ng glutinous rice or yung sticky rice, yung malagkit mismo. Isi-soak natin ito for at least 2 hours or overnight. Okay? Then, after 2 hours, i-check natin ito. Katulad ng nakikita nyo dito na kapag madali siyang madurog, then it's ready na. Then, i-strain lang natin yung water o yung liquid and then i-set aside lang muna natin ito. Kailangan rin natin dito ng banana leaves, coconut milk, brown sugar, white sugar, asin, at vanilla. Sa lista ng mga sangkap, kindly check na lang yung description box below this video. Sa banana leaves naman, I would say medium heat lang ito, idarang natin yung banana leaves katulad na nakikita niyo dito or sa amin tinatawag namin itong laob. I would say mga about 5 to 7 seconds lang. At nakikita nyo na nag-change yung color. Yan. So, i-repeat lang natin yung process. Again, depende. I would say mga, yun na nga, 5 to 7 seconds. So, nakikita nyo na nga, ulitin ko na, kapag nag-change na yung color, like all green na, katulad nito, then it's ready na. Kumbaga, hindi natin ito more than 10 seconds, it's a no-no. So, ginagawa natin ito para hindi madaling mapunit yung saging, and then linisin lang natin ito using a damp cloth or kahit anong cloth na meron kayo. Then, iset aside lang muna natin ito. Next, sa isang malaking kawali or pan, ang gamit ko dito ay wok on medium heat. Ilagay natin yung coconut milk. Sa coconut milk, mas maganda yung unang piga at pangalawang piga lang. Sa akin, in can na coconut milk. So, recommended ko na dapat organic kasi para mas creamy. So, dito sa coconut milk, niluto or pinakuluan ko ito for 10 minutes pero kailangan natin itong haluin every other 3 to 4 minutes. Okay? So, 10 to 12 minutes ito and then i-add na natin yung fully packed na brown sugar, yung white sugar at asin. Bakit ako naglalagay ng white sugar? Kasi yun na nga, kung nanood ka ng mga videos ko in the past, ang coconut milk ay perfect na partner with white sugar. Kaya nag-add tayo ng white sugar. At yung asin naman ay pampa-enhance ng sweetness na hindi na natin kailangan magdagdag pa ng maraming sugar. So, continue lang natin ito lutuin. I would say mga additional 10 to 12 minutes ito. Pero yun na nga sa budbud or suman, kahit pa nga BIKO, kailangan natin itong haluin. I would say 3 to 4 minutes talaga yan. Every other 3 to 4 minutes. Importante yan. At kapag ganito na yon, yung consistency, medium heat pa rin, ilagay na natin yung na-soak natin na rice. Yun na nga, 2 hours, at least 2 hours or overnight. Then, additional sa rice, continue mixing. 10 to 12 minutes pa rin. And then sa vanilla, pwedeng optional lang sa vanilla. Pero kung meron kayong vanilla, why not? Add natin. And then, same process. Kailangan lang talaga natin itong haluin. Adjust natin yung heat rin. Mga medium to medium low lang na heat. At kapag medyo ganito na yung consistency, yan, ready na yan. Okay? So, pero yun na nga, meron naman akong guideline ng time, ng exact measurement sa description box below. May nakalagay na show more below this video. I-click nyo lang yan. Then, next ay ita-transfer lang natin ito sa isang plato or isang pan. Then, i-cool off natin ito for 5 to 10 minutes lang. So, after 5 minutes, medyo nag-cool off na yan. Then, ready na ito para ilagay or i-wrap natin sa banana leaves katulad ng nakakita nyo dito. So, naglagay lang ako ng 2 tablespoons ng sticky rice and coconut mixture. Then, pinipress ko lang ito or ni-roll katulad ng nakikita nyo dito. And then, gently, i-wrap natin ito, i-rolyo sa banana leaves. And then, next ay, dito nakikita nyo itong part na to, as much as possible nasa gitna dapat yan. And then, i-fold natin ito pailalim, katulad ng
nakakita nyo dito. Ito ay turo ng nanay ko para hindi siya mag-leak kapag na natin i-steam. Okay? Then, iset aside lang muna natin yan and then repeat ang process hanggang sa maubos lahat ng sticky rice and coconut mixture na meron kayo. So, same process, i-fold natin ito pa ilalim and as much as possible, nasa gitna yung part na yan.